Ayun, mag-alas na naman ng ano ng tanghali at may pumasok na ano na booking. So, ayun mga kaligwas, no, meron tayong pick up nga pala dito sa may parting San Carlos. Actually 5.7 kilometers, so medyo malapit ng konti doon sa ano natin, sa lugar natin. At ayun, may problema tayo, isang problema tayo ngayon. Sira yung ano nga pala natin, yung gamit natin pantawag, pang intercom. So kailangan natin bumili ng ano nga pala, ng bagong intercom. So nag-aanap pa ako ng ano, ng magagamit ko na ano, pang communication sa customer para hindi na tayo naguhubad ng ano, ng helmet, yung wireless. Pupunta tayo ngayon pala sa ano, sa customer natin for today. Actually, ang biyahe nga pala, papunta tayo ng ano, ng biyahe natin ngayon for today. Papunta tayo ng San Fabian, yung biyahe natin ngayong araw. Hindi ko lang alam kung ano yung ipa-deliver ng natin, ng customer natin. Makulimlim pa naman, no? Jenin, pick up natin San Carlos. Parang nakita ko na to, hindi ko lang matandaan kung saan banda. Ayan mga kaligwas, medyo umulan yata doon sa may parte doon, yung bundok doon. Jenin, on the left. kaliwa. Okay. The number you have dialed is currently unattended. Andito na po ako sa ayun. Yun lang, hindi pa siya sumasagot doon sa ano, sa message ko. Ika. Ayun. Hello? Hello po. Hello sir. Magandang tanghali. Sir, nandito na kasi ako sa ano, sa location po, sa pick-up location po. May ipapadeliver po kayo? Lalamove? Opo. Saan po kayo banda? Andito po sa may tabi nga andito po sa labas ng kalsada po. Sige po. Wait lang. Lawas po ako. Opo, makikita niyo po ako dito. Asa po ba kayo? Ano pang sabi ako? Sige po. Nasaan po ba kayo banda? Ay, hindi po dyan. Dito po sa Barangay Paluspos po yung location ko. Barangay Paluspos? Opo. Kasi yung ano, naka-indicate kasi dito. Teka sandali wait lang. Barangay Paluspos? Teka, tanong ko lang po saan banda yung Barangay Paluspos? Nandito na kasi ako sa may kalsada pa, papuntang San Carlos. Diretso pa po yan, kuya. Diretso pa? Malayo pa kayo dito sa ano. Saan? Ano po, diretso rin lang yan, kuya. Tanong na kayo sa dagat pa kayo ng bayan, eh. Bayan ng Bayan ng? po. Bayan ng San Carlos? Matatanan niyo pa. Pauwi makapasok dito. Teka, sige, sandali. Tanong ko na lang dito, Barangay Paluspos? Sige, tingnan ko muna, tapos tawagan kita ulit Sige. Sige, salamat. Barangay Paluspos 20 meters away. Saan kayo Barangay Paluspos dito? Tingnan ko nga muna. Ang layo naman pala. Barangay Paluspos. Hala, patay tayo dyan. Nagkamali pa yata Kuya, San Carlos po yung nilagay ko. Nasaan na po kayo? Paluspos na yun Yang pong nilagay kong number, yan po Kuya yung tatawagan ninyo. Nagkamali pa yata sila ng ano. Nagkamali ba sila ng ano, ng pag entrada dun sa ano, sa booking.
Saan po ba kayo banda? Kasi yung Paluspos dito naka-indicate sa San Carlos dito banda eh. Malapit sa ano, sa papuntang Aguilar. Hindi, malayo na yung Aguilar Post. Hindi, Yung hindi, ang problema nga kasi, ayun yung si Jenin ba yun, yung pangalan nun, yung nag-book yata. Ang in-indicate na doon sa ano, dito hindi ko kasalanan na yun kasi ang nag-book niyan siya. So dito naka-indicate sa San Carlos dito sa malapit sa Aguilar, dito siya nag-pin. So ang hindi ko alam kung saan bandang Paluspos yung sinasabi niyo. Mali yung niya, mali yung pagkaka-indicate niya ng pin. iba yung opinion pala. Iba yung naipin niya. So, paano yan eh? Paano yan, boss? Paano gagawin dyan? Pwede naman yung mag-rebook siya, pwede niya i-cancel. Wala akong choice eh, kasi kailangan niyang i-rebook yan eh. Matatalo ka sa matatalo ka sa presyo. Pagka ganyan. Boss, i-update ko muna yung text ko yung pag Hindi ko kasi siya ma-contact eh. Si Jenin siya, tinatawagan ko, sabi niya ang mali niya na-indicate niya dito sa dito sa San Carlos, dito yung malapit sa akin, yung San Carlos dito, San Carlos sa Paluspos din dito. Yun nga lang, medyo malayo, ibang Paluspos yata yung dito, ibang barangay. Sige, boss, ako sa lang, i-reply ko sa message. Sige. Pakisuyo mo na lang. Sige. Okay. Ay, nagka-problema pa doon sa ibang biyahe. So, hindi ko alam kung aantayin ko o ano. Buti na lang pala, hindi pa ako nakakalayo. So, kailangan natin mali daw yung nailigay na pin. So, malamang to. Another cancel na naman to siguro. And mga kaligas, kung meron kayong mga ganitong situation, screenshot nyo lang lagi para meron kayong ebidensya din. Kasi, nagkamali sila ng pin. So, meron kasing Paluspos din dito. Meron din Paluspos din nun. Hindi ko alam kung saan banda yung pipikapan. So, malayo pa talaga. At isa pa, hindi ko makontak itong customer na to. The number you have dialed is currently... Mukhang babalik na naman ako sa bahay nito. Ano ba yan? Teka, tawagan muna natin si IT sa para malaman nila yung So, ayan, in-advise na lang natin yung customer ng na i-cancel muna yung booking kasi nagka-problema yata siya sa paglalagay ng pin. At dalawang parehas may kalugar dito ng na naipin niya, Paluspos. Hindi ko alam kung saan banda yon. Tapos meron din kasi dito sa area na to na Paluspos. So, andito na tayo sa area na pagpipick upan sana. Yun nga lang, medyo nagka-problema. So, pinapa-cancel ko yung booking. So, ngayon, kailangan kong tawagan si Lala Move. I-forward ko yung request na to. Yun. Tinawag na natin dun sa sa customer, sa Lala Move Hub para ipa-cancel yung pinapa-cancel ko kasi yung booking. So, nagkaroon ng problema. Ano ba yan? So, babalik na lang muna ako sa bahay kasi baka mamaya maabutan na naman tayo ng ulan. Ano ba yan? Nagkaroon na ako ng booking. Mali pa yung minsan na lang ako magkaroon ng booking. Nagkaroon pa ng problema. Ayun, mabalik tayo. Nagpadala kasi ako ng screenshot about dun sa sa order number dun sa para sa sa reference na ipapa-cancel natin. So, ayun, meron pa yung unang cancellation na nangyari sa akin is yung nagkaroon ng favoritism si customer, yung magpapa-deliver. So, iba yung nakakuha ng delivery. Tapos, yung next naman, yung pina-cancel ko naman is yung delivery natin, hindi tayo makatuloy kasi gawa nung bagyo na nakaraan, yung bagyong Karina. So, wala tayong madaanan talaga na dahil gawa ng baha. Wala tayong ibang malabasan na daan. Yung sinasabi ko, kung meron man tayong malabasan, napakalayo na. So, malayo iikutan. So, yun, yung pangalawang cancellation. Tapos ngayon, ito, pangatlong cancel na. So, kailangan ko talagang ipa-cancel to kasi mali yung pin ng customer. Barangay Paluspos. Sabi ko 5.2 kilometers. Yung pala, pag-check ko doon sa Barangay Paluspos, isa pang Barangay Paluspos, 40 kilometers magmula doon sa location. Hindi ko alam yung exact pero kasi
magmula doon sa ano, dito sa may Barangay Palaspos dito sa location na pinaghintuan ko. So yun talaga ano ba yan? Minsan na lang magkaroon ng booking na puro cancellation pa. So kailangan ko talaga ipa-cancel to kasi mali yung ano nila yung pin sa pick-up location. So magmula doon sa pick-up location hanggang doon sa San Fabian, kailangan mag-calculate talaga yung tamang presyo niya. Kasi pagka kinuha ko to, lugi talaga tayo, lulugi talaga ako sa magbiyahe. Gasolina pala, magkano yung gasolina dito. Ayan mga kaligwas, isa sa gagawin nyo lagi magkakaroon pagka may yun sa about sa conversation nyo ng customer, kailangan screenshot nyo tapos ipadala nyo dun sa ano, ipadala nyo dun sa customer service or sa mismong ano, sa hub Lalamove hub ng ano ng tawag dito ng Lalamove hub, yung Lalamove hub na malapit sa inyo, doon nyo ipadala kung saan kayo na unang ano, nag-apply. Ay, sayang naman. Minsan na lang magkaroon ng booking, cancel na naman. Pangatlo na to. So, nasa ano pa siya, nasa ongoing pa rin yung ano natin, yung ating delivery. Pero hindi pa naka-cancel hanggang ngayon. So, bahala. Hindi ko alam kung anong gagawin ni dito ni Lalamove hub. Pero nireport ko na to, nagawan ko na ng nakipag-usap na ako doon sa Lalamove hub para may pa-cancel yung delivery na to. Cancel na naman yung delivery, ano ba naman yan. Ayan, so hindi daw niya makontak daw yung mismong ano, yung ewan ko, hindi na daw makontak daw yung nagbook daw ng ano, ng Lalamove. 2 in a row, cancel na naman. So ayun na mga kaligwas. So mga kaligwas, hanggang dito na lang muna yung ating content for today. Ayan, cancel na naman ulit. At ayan, kung di pa kayo nakasubscribe, kung bago kayo sa channel ko, mag-subscribe, click nyo na lang yung subscribe button. And kung yun, kalimutan na pati yung notification bell para notified kayo sa lahat. So ayun mga kaligwas, thank you ulit. See you in my next vlog. Bye bye and God bless sa inyo lahat.